umuulan. Dagat na good man. So, bali, nasira na pala guys yung seawall niya dito. Oo, so dinaanan lang namin to ni Papa. Dito lang namin sa mayor guys! Kabayo ko po. Naabot tayo ng alon. Ayan o. So, hanggang tingin lang tayo kasi di tayo pwede maligo. Maganda sana kung di maulan, no? Ayan o, yung ulan. So, sinaglit lang namin to makita dito. Maganda rin pala dito guys. Tubig is life. Until dito basa dahil sa lakas ng alon. So nasira pala to guys yung seawall niya. Ayan, so aakyat tayo. Ayan. Sa dalampasigan tayo guys. Grabe. Grabe ang hampas guys. Nakakatakot. Halaka. Ang ulan oh. Parang nadadala tayo sa Agus guys. Sa baba na tayo. Ayan guys. Flex ko lang yan. Kasi paulan na. So we need to go na. Ayan o. Grabe yung tubig. Malinis. Walang kadumi-dumi or plastic na sa ibabaw. Maganda sana kung hindi paulan eh. So, yun lang guys. Thank you for watching. Sting for life guys. Magka-energy tayo. Bye-bye. We have to go. Hello, good. Wow. Pa, di rin nakakalusad ka pa? Di rin nakakalusad? Ano? At tumanaw nga inanadaan. At tumanaw. Oh, ito, kanang nipa ito. Yan, nakakaanit sila dito. Ano man, bagat mo? Anod na uho. Yang, bye-bye. Alagad mang gudin yan, ha? Sabi mo ako naman yung dinipang bato. Dito. Ayan guys. Maganda yung formation dun, oh. Ayan. Medyo madumi lang dito, yung mga plastic na nakakalat. Pero maganda yung rock formation guys. Siguro malalim na yan guys dyan kasi ma-green na siya, oh. Green na ang tubig. Hala. Ayun.
iya baras.